Ano nga ba ang meron sa agila? Bakit nagamit ito na ehemplo sa Biblia? Ang agila ay tinagurang hari ng mga ibon. May 6 na po na klase o species ng agila sa buong mundo. Sila ay tinaguri ang pinakamalakas na ibon. Ang kalakasang ito ay nanggagaling sa kanilang mga malalaking pakpak na 1 metro bawat pakpak ang haba at napakalakas na mahahabang kuko. Ang lakas ng kuko nila ay 10 beses sa lakas ng kamay ng tao. Nakakabuhat din sila ng bigat na 7 hanggang 10 kilo. Kaya pala, kahit malalaki ang hinuhuli nila, nakakayanan nila. Nakakalipad din sila ng taas na 7,000 hanggang 20,000 feet. Ang tiyan naman nila ay nagawang acidic para makayanan nitong gilingin ang mga kinakain nilang matitigas gaya ng mga buto. Nakabilang ang Philippine Eagle na nagtataglay ng mga ganitong katangian. Sa mga katangiang ito, ano po ang pwede nating matutunan? At bakit sinabi sa Isaiah chapter 40 verse 31, "Ngunit muling lumalakas at sumisigla ang nagtitiwala kay Yahweh. Lilipad silang tulad ng mga agila. Sila'y tatakbo, ngunit hindi mapapagod. Sila'y lalakad, ngunit hindi manghihina." Una, ang agila ay may malakas na paningin o vision. Ang paningin nila ay 4 hanggang 5 beses ang lakas sa mata ng tao. Dahil dito, mas malawak at malayo ang kanilang nakikita. Napagpaplanuhan nila ng husto ang kanilang galaw para sa kanilang paghuli ng makakain. Nakikita din nila kung saang dapat direksyon sila pumunta. Hindi po sila basta-basta sumusugod. Nakikita rin nila ang mga panganib. Hindi rin sila magalaw habang naghahanap ng kanilang huhulihin. Mata lang ang kanilang ginagamit. Saka na lang malalaman ng kanilang biktima na andyan na sila pag nahuli na sila ng kanilang malalakas na kuko. Bilang tao, kailangan po natin ng may pangitain o vision sa buhay. Ito ay mga plano para sa kinabukasan. Para matupad ito, kailangan natin ng mas malawak na pananaw sa buhay para mas makapag-isip tayo ng maayos. Kailangan may plano para alam nating direksyon kung saan tayo patungo. Kaya po hinahangaan hanggang ngayon si Abraham Lincoln na one of the greatest presidents in history ay dahil sa nagkaroon siya ng magandang vision sa US. At natupad naman niya ito dahil sa kanyang dedikasyon. Marami pong bansa ang nagdurusa ngayon at naging kawawa dahil sa walang vision ang naging presidente na pinaupo nila. Kung tanungin kita, ano bang plano mo sa buhay? Pangalawa, ang mga agila ay walang takot. Kahit ano pong bigat at laki ng kanilang target na biktima ay hindi sila natatakot. Ang mahalaga sa kanila ay may makain sila at mga anak nila. Ang mga nagtatagumpay na tao ay hindi natatakot kung may bagong oportunidad na nagbubukas. Magkamali man o mabigo sila, hindi sila sumusuko. Mas lalong lumalakas, tumitibay
at nagkakaroon ng karunungan sa buhay dahil sa mga kabiguang ito. Meron yung tinatawag nilang fear of the unknown. Hindi alam ang kinakatakutan. Hindi pa sinusubukan, natatakot na. Baka magkamali o mabigo. Dahil sa takot ay ayaw nang sumubok. Si Thomas Edison, ang inventor ng fluorescent tube, ay nabigo at nagsubok ng 2,772 times bago nagtagumpay at nabenta ang mga ilaw na ito. Pangatlo po, ang mga agila ay matyaga at matatag. Hindi sila madaling bumitaw sa biktima nila. Hindi sila sumusuko hanggat nakamit nilang patayin ang target nila. Ang tao na may vision sa buhay, kailangan ng tiyaga o pagtitiis dahil hindi po madali makamit ang vision sa buhay. Ngunit ang matyaga at hindi bumibitaw ay siya ang nagwawagi, lalo na kung sinasabayan ito ng tuloy-tuloy na pagdarasal. Karamihan ng mga nagtitiis habang nagdarasal sa kanilang mga pangarap sa buhay ay sila ang nakakakamit ng tagumpay. Ito yung mga taong ang pundasyon ay walang iba kundi ang pangako ng Panginoon. Dito lang sila kumakapit at humuhugot ng lakas at walang hanggang pag-asa, kaya sila matatag anumang bagyo ng buhay. Pang-apat at panghuli, ang mga agila ay matataas ang lipad. Habang nasa taas sila ng mga kahoy, hinihintay nila ang malakas na hangin para makisabay silang lumipad at mas lalong makarating sila sa ibang pwesto na hindi nila kailangang mamayagpag. Kapag malakas kasi ang hangin, hindi na nila kailangan igalaw ang pakpak para mamayagpag. Bubuksan lang nila ito at nakikisabay sila sa hangin. Ito ay para hindi sila mapagod at manghina na pwede nilang ikamatay. Kung ang ibang ibon ay nahihirapan sila kung masyadong mahangin, ang mga agila naman ay inaabangan ito. Ang mga bagyo sa buhay ay di maiiwasan. Ngunit ang taong may malawak na pananaw at may vision o goal sa buhay at patuloy na kumakapit sa Panginoon ay hindi hinahayaang masira o mapigil itong pangarap dahil sa pagsubok. Bagkus hinaharap niya ito at dito siya natututo sa buhay. At ginagamit niya itong gintong aral na kanyang natutunan para sa mas matupad pa ang kanyang mga vision. Ang Panginoon po, kung anong ipinangako niya sa mga naniniwala sa Kanya, gagawin niya. Matuto lang tayong sumunod sa plano niya para sa ating buhay. Para di tayo mapagod sa kahahanap kung anong para sa atin. Kaya mahalaga po ang pagdarasal para tayo po ay magabayan ng Panginoon. Gaya po ng agila na naghihintay ng malakas na hangin para makatulong sa kanyang paglipad, para makahanap ng pagkain na hindi ginagamit ang kanyang sariling lakas. Ganon din daw po ang mga taong nagtitiwala sa kakayahan ng Panginoon. May panahon man na manghina tayo dahil sa mga problema sa buhay. Pero kung nakakapit tayo sa Panginoon, tutulungan niya tayong babangon muli para magpatuloy tayong tuklasin pa
ang mga biyaya na inilaan niya para sa bawat isa. Maraming salamat po at sa susunod muli dito sa Munting Karagdagang Kaalaman.